guys, Rane here and welcome back again to my channel! It's been a long time since I did this kind of video, just sitting down here and talking to all of you, and I am just so excited and super duper happy that I have a time today to film this video. And so today I will be unboxing a package that I received actually a week ago, but this package is not sponsored or given to me for free because I purchased it with my own money. So this is what I am talking about. Young Living Essential Oils. I'm pretty sure some of you is familiar sa essential oils because ang dami nang gumagamit ito, and ako I know a few friends who's using essential oils and they are raving about it, and sabi nila maganda nga siya. So I think like 2 weeks ago my daughter got sick, and then yung sa daycare niya nagsuggest siya about essential oils, and yun, trinay naman namin sa kanya. Kaya lang during the time na trinay namin sa kanya, medyo okay na talaga siya. Pero pinatry niya din sa akin yung parang stress away essential oil, and yeah, it works wonder talaga sa akin. So sabi ko, why not give it a try? Kasi nga 'di ba, I'm not allowed naman to drink any medicine. So siguro okay lang naman siguro yung essential oil sa akin. And yun, trinay ko na siya. And let's open this box. So, ayan. When you open the box, ang una mo makikita is yung order confirmation. Yan. Takpan natin, baka makita yung address ko. Ayan siya, order confirmation. Ayan, nakalagay lang dyan yung address ko, yung pangalan ko, then kung saan yung living dito sa Canada. And then, ang in-order ko is yung premium starter kit with desert mist diffuser, and yung total cost ko is $220. Medyo expensive. Hindi lang medyo, talaga expensive siya, guys. Mas mahal siya dito kaysa sa US. Pero kasi kapag sa US pa kumorder, parang mas mahal siya kasi i-convert pa siya sa Canadian dollar. And yung laman din ng nasa loob ng box is ito. Ito yung desert mist na diffuser. Ayun, essential oil ultrasonic diffuser. Let's open it up. Ang cute na lagay niya. It's color red. Tapos dito, ayan, ang ganda. Ayan, open natin. Ayan, nandito yung instructions, how to use it. Ayan, ito yung operation manual. Then, open natin siya. Oh my gosh, ang dami baka mo. Nasa loob pala siya nito. So, what's this? Merong box. Oh, ito yung plug-in niya. Ito yung pang-plug niya. Then, ito siya. Maganda to kasi nag-iiba-iba yung color niya. And then, pwede mo siyang gamitin as lampshade. Ito siya. Actually, nakita ko na to trinay nung sa daycare nga nung baby ko. Ayan. Ito siya. Ito yung lagayan ng water niya. So, dyan mo din lalagay yung essential oil. Depende sa gusto mo. Then, ito yung on. Then, yung light kung anong color yung gusto mo. Kung tama yung pang-intindi ko, ganun yun. Tapos, what else? Meron din siya. Ito yung 2018 product guide. Dito nakalagay kung paano siya gamitin, ano yung mga uses niya, anong essential oil yung gamit para sa halimbawa, masakit yung ulo mo, masakit yung tamtam mo. Yun. Kung ano yung mga combination ng mga oil na pwede mong gamitin.
Yun. Ang tawag ng iba sa sarili nila pag gumagamit silang essential oil ay oilbularyo. Yun. Grabe guys. I'm so excited to try it. Meron din mga makeups dito. Tsaka meron din parang pag nag-cook ka, mga ganon. Maganda siya. The way I see it, maganda naman siya. Then, eto na yun. Let's open it! Ito na nakalagay, Young Living Essential Oils. Ang ganda! Oh, purple! Ang ganda! Open natin. Ayan siya. Medyo mabigat siya, guys. Close pa talaga siya. As in, ngayon ko lang siya open. Legit na ngayon ko lang siya open. Yan. So, ito siya. Ang ganda niya. Ang ganda ng packaging. Sobrang ganda. Ito siya. Yan. Dami ko na nasabing ito siya. No? Ayan. So, pag binuksan mo siya, ganyan. Wow! Ayan, makikita mo yung mga essential oil. Totoo na talaga. May essential oil na ako. So, ano to nasa gilid? Oh. Naka-French na sulat. Hindi ako marunong. Parang welcome something na to. Hindi ko na muna siya bubuksan. Pero babasahin ko yan, I swear. Alam niyo naman ako, mahilig ako magbasa ng ganyan. Ayan. Ayan siya. Then, meron siya ditong tab na ganito. Oh, pwede mo siya buksan. Alam ko, may laman siya sa... Oh, iba ba siya? May laman... wala siyang laman sa loob. Akala ko ito yung kagaya sa mga nababasa, napapanood ko. Hindi pala. Ayun guys, meron pa pala siyang opening dito. Nagtaka kasi ako. Sabi ko, bakit parang it's kind of different dun sa mga napapanood ko saka nakikita ko. Ito pala, meron pa siya sa loob. Oops. Meron siya nitong Thieves Waterless Hand Purifier. Yan. Then, meron din siyang itong Nisha. What's this? It's a fruit juice drink from concentrate. Ayan, Nisha. Nisha. Then, meron din siyang, ito yung na-try ko na yata, if I'm not mistaken. Ay, sorry. Ba't mahulog sila? Wait lang ha. Ayaw niya mapakuha. Ito yung, iba to. Young Living Northern Lights Black Spruce. Ano yan? Hindi ko alam para saan siya. Ayan siya. Yan. Doesn't want to focus, pero yan siya. Then, meron din siya. Ano para saan to? Ito yung sa roller. Kapag gusto mong gumawa ng mga mix, then roller. Yan siya. May roller siyang kasama. And we have... What's this? I don't know what's this nakalagay frankincense. Tiyata yung mga, Ayan. Let's open it. Oh, ito yung mga guys. Ito yung mga paulit-ulit. Ito yung mga types of essential oil, saka yung mga uses niya, kung ano yung mga pwedeng mixture ito. Halimbawa, sa lavender, how to use, pwede kang add 8 to 12 drops to water and spray under beds and in closets for a fresh, pleasing aroma. Pwede ding apply 2 to 4 drops to skin to moisturize and enhance skin radiance. Tapos, diffuse at night for a calming aroma during sleep. Wow! Alam mo, favorite ko scent niya, lavender na yan. Ever since naman, yan ang favorite ko. Ayan. So, babasahin ko to kapag may time ako. And then, meron din siyang free na ganito. Na mga lagayan. Diyan mo ilalagay mga ginawa mong mixture or something. Ganon. Ganon lang siya, guys. So, papakita ko naman sa inyo isa-isa kung ano yung mga kasama sa package na essential oil. Ayan sila, yung essential oil at saka yung mga essential oil blends. We got Panaway, Peppermint, Purification, RC, Thieves, Copaiba,
DJs, frankincense, lavender, and lemon. Yan yung kasama sa package. So, I am done with the unboxing, guys, and sobrang gulo ng paligid ko right now, but I am just so excited to use all of these essential oils, and after a month, guys, I am pretty sure, or I will be doing a update on its effect on me and my family, and kung maganda ba siya, effective, and sobrang helpful ba. Tama ba? Sobrang helpful ba niya sa amin? So, thank you guys for watching. Hope to see you again on my next video. Bye-bye!